Let's do this! Oo, may lalaban mamaya from the team of Ma'am Rosie from Greece and Sweden. Mamaya sila. Papatalo ba tayo? Come on! From Cyprus, everybody, let's dance. Tayo po tayo, ma'am. Yan, I just need an energy, siyempre, to warm this up, the continuation of the dances, you know? Let's go! Yes, there you go. From Sweden, from Greece. Let's go, everybody, from One way Latag. ticket, one way Yan na ticket, sila. one way ticket, Yo, let's go. one way ticket, one way ticket, one way ticket to the blue. Nagsisimula na sila. Yeah! One Come on, way let's ticket, party! one way ticket, Yeah. one way ticket, Naging two-way one way ticket sa ticket, kanila. one way ticket, one way ticket to the blues. To train, dropping down a truck, down a trouble door, he never coming Yeah, back. slow down, let's go. Come on, Ma'am Rosie, from Greece. I need someone from Greece. Come on, let's go, guys. Yeah, I just love that. From this part, nakatayo po tayo. Come on. Yes, let's go. Yes. Gusto ko itong mga follower doon ng mga tagit. Come on, Ma'am Rosie. Give us the beautiful smile. Let's go. Yeah. Taray ng showdown natin dito, ha? Yes! One way ticket, one way ticket, one way ticket. Isama kaya natin yung mga ticket, one way ticket, one way ticket to the blue. Yeah. Ikaw din, ma'am, di patalo! Yeah. Grabe kayo, ang lalayo! Gusto ko to! My love, my baby's living me. Yeah. Lower! Yeah! Yes! Yeah! When I take a trip to Lonesome Town, gonna stay at Heartbreak Hotel. I'm full such as I. Coming up next will be of course the team of Ma'am Rosie. Maya-maya kayo. Ayun din naman. Yeah! Lower! Super! Yes! Grabe kayo! Grabehan na to ang lala! Yes, come on, let's see that rivers of Babylon. Let's go! The beat will come, of course, mas bibilis pa yung beat niyan mamaya. Huwag kayong mag-alala. By the rivers of Babylon, Yes! there we sat down. Yeah, We went. When I remember Pasita, ha? Isang nobelino palang nauubos ng mga yan. My God! Isama nyo kaya lahat. Sama-sama itugtog nyo po doon. Isama nyo. Dito, lahat-lahat, Ma'am Rosie. Let's go. Isama po natin. Yan. Madam, isama po natin doon. Madam. Ayaw nyo, ha? Madam, isama natin dito para isa lahat. Ganyan. Yan. Ma'am Rosie. Yan. When the wicked carry us away, Come on, yes. Come on, let's we go. cried from us the song. Now how shall we sing the Lord's song in our strange land? Yeah. Isang novelino pa lang yan, ha? Wala pa yung cocktail area natin. Alright, let's go. Let two words of our mouth and the meditations of our heart be Come on, Ma'am Rosie. Yes. Naka naman. Gusto ko yung magkapatid. Yung magkapatid sa team natin. Yung magkapatid. Yeah. Yes. Yes, come on, let's go, everybody. Here tonight. Yeah. Rivers of Babylon, there we sat down.
Another requested song, Sex Bomb. Yan yung mga gusto ko. Yung mga nanay natin pinalagay ng sex bomb. Let's go! Okay, request po ni Ma'am, sex bomb, yan o. So may sex bomb na si Ma'am. oh. Taray. May member pala tayo ng sex bomb dito. Pero si Ma'am Gina parang si sex bomb Rochelle, ano? Magaganon-ganon tayo. Yan. Come on. Spy on me, baby, you satellite. Come on. If you're ready to see me move, Come on, move your legs. Yes. Ain't gonna fire, shoot me Yeah! right. I'm gonna let Tama! you in. Tama! Ganun nga! When you found the Oh, same oh, gold oh, I yeah, used yeah, yeah. to wash away my lonely days. Okay, So I can Hindi take ko kinakaya yung energy nyo. only want to make me fly. Make me fly. Okay. Sex bomb, sex bomb. Yeah, You're yeah, my yeah, sex yeah, bomb. yeah, You yeah. can Pump give it, to pump me it, when yeah. I need to come along. Oh, Sex oh, bomb, oh, sex bomb. oh. You're Ang my tari sex ng papump bomb. natin, ha? You can tell Paano pwede me kitang on. dalhin sa pumping station, ma'am? Paano pagkakapump natin, ano? Energy. Well, don't get me wrong, kind of to your arm. This bond's made for loving you, you should fire. I'm your main target, come and help me ignite. Let's try holding you tight. Hold me tight, darling. Makes me explode, don't you know? You're Nako, ready to go pagod! to sex Pagod me sila! strong. And there's time as we have to play, so those who take Kinaya that ng train powers. all time. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. Ito yung babae You can give kumakanta. it to me when I'm choosing come along. Yeah. Sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. One more time. Bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, Yeah. you're my Galing sex nyo. bomb. And baby, you can turn me on. And baby, you can turn me on. And baby, you can turn me on. Yeah. Yes! Thank you so much once again, Street Blend ba? Talaga naman, ano? Yung mga music talaga niya, parang electrifying ba? Baga ganon. Eto, nagulat ako kay madam. Ikaw lang babae ko nakita, madam, na kumakaldag. Ang taray, parang pwede siyang dalhin sa pumping station, ipalit kita sa pang-pump nila doon. Grabe yung energy mo. Alright, so this time, while they are resting, maya-maya, I'll be also calling, of course, the team of Ma'am Rosie, though we have, of course, earlier, may mga sumama na din kanina. But this time, how about some raffle again? This time, another 500 pesos! Pasok! Sex Bomb Pinas! Ang tari ng sex bomb natin, ano? Arit, ikaw na pumunot, ma'am, para siguro mas maswerte kapag ikaw. And again, same rule pa din po tayo. Pag wala dito at natawag ang pangalan, I'll be counting 5 seconds. If you're not still here, of course, mapo-forfeit po yung ating prize. Alright. And the winner is none other than from Rakuya Family! Dapat forfeit to eh. Rakuya din naman nang galing yung pa-premyo. Kaya pala malapit kasi Rakuya Family. Alright, the winner is Bladeo Rakuya! Where's Bladeo? Did I pronounce it right po, Bladeo? Alright, Bladeo. Asan po si Bladeo? Again, I'll be counting 5 seconds. Pag wala pa po, kailangan mismo yung Bladeo ang pumunta po dito. Again, 5, 4, 3, 2, last call, Bladeo Rakuya. Forfeit na po at the count of 1. Blue Dave naman kasi, mga Blue Dave. Kaya tinatanong namin kung na-pronounce namin ng tama. Sorry po, Blue Dave. Oo. Mahal kita, be. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Bubuhayin ko pati pamilya mo. Charing lang. Oo. Blue Dave Rakuya. Blue Dave Rakuya, ilang taon ka na? 15. 15, nag-aaral ka pa? Opo. Ayun, may scholarship ka ba? Libre po yung pag-aaral ko sa SMC ako. Yes. Ano saan?
Special math class po. Ay, matalino. Libre yung pag-aaral. Pero, are you, of course, pag college ka na, anong gusto mong kuning kurso? Seaman. Seaman. May sumusuporta ba sa pag-aaral mo? Kapag pumunta ka ng Sima, pag nag-Seaman ka na? Wala pa po. Ay, alam mo, ang gabing ito ay napakaganda ng pagtawag ng panahon. Ang taong tutulong sa'yo upang makamit mo lahat ng pangarap mo ay nasa harap mo, hindi ako. Akala mo ako, ha? De, joke lang. Ayun, congratulations, and here's your 500 pesos. But of course, I would like to hear some few message, of course, for Ma'am Zina and Ma'am Rosie. Message mo naman muna. Happy birthday po sa inyo. Ba't parang galit ka pa? Ayun, thank you so much. Congratulations, Blue Dave Rakuya. Alright. Alright, so this time, para naman po maiabot na din po namin. Of course, we also need a dessert apart from those. I guess that is a salad na naipagkalo po sa atin kanina. So this time, let's also get to witness the cake cutting ceremony. This time, I'd like to ask Ma'am Rosie and Ma'am Zina to join us here. We do have, of course, 2 cakes right here. Tag-isa po sila ng hihiwain, syempre. Alright, eto po yung, kaninong cake po ito, ako'y nalilito na kung saang cake po kayo pupunta. Doon po kay Ma'am Zina at dito po kay Ma'am Rosie. And we'd like to ask for a cake slicer, please. Ay, gawin na nating dalawa, para mas maayos. Yes po, ma'am. Gawin nating i-fruit ninja po natin yan. Talagang i-distribute natin ito, siyempre, para ma-enjoy ng lahat ng ating mga bisita natin. Ating damhin ang matamis na pagmamahal ni Ma'am Zina at Ma'am Rosie para sa ating lahat. That is being symbolized, of course, by that cake. Alright. Kahit 2 cake slicer lamang po. Mamang Lloyd, can we have 2 cake slicer, please, and a plate as well? So again, sabi ko nga po, of course, even prior to this day, medyo nag-usap-usap po kasi kami, ni na Ma'am Zina and Ma'am Rosie. You know what? One of the things that really, of course, leave me a message, of course, dahil before daw po, they are just then, yung pangarap lang din po nila na mag-celebrate ng ganito, of course, during their 18th birthday. Pangarap talaga nila na mag-celebrate. Since they were not able to do that right on this day, nangyayari na So you see, kung gaano po talaga mag-work ang panahon, when luck comes really to you. And of course, samahan na natin ng tiyaga. Yon. Cake slicer po muna natin. And also, may candle po ba tayo dito? Ayun. Alright. Sabay po natin so we are not going to have the blowing of the candle, we'll just go, may fireworks din yung cake natin, ha? Sino pong may igniter po dyan or a lighter, please? Just to light up yung fireworks ng cake. Ang tara yung fireworks ng cake natin, ha? Alright. Ayan, okay na po. And one more lighter para magsabay po natin na meron, ayun, ito yung cake slicer po natin. Kuya, yung lighter po. Kuya. Ayun. Sir from Porchik. Yung lighter, Kuya Porchik. Or Kuya Porchik, tuloy yung pangalan mo, Alright, sige. Sinsindihan po muna natin, syempre, of course, yung atin pong mga cake. So, mapanakit ka naman ba? Mapanakit ka naman, Alright, everybody, your attention. Still, of course, our celebrators. Alright, sabay po kayo, ha? Sino dapat yung magsindi para mas ceremonial naman siya? Kayo yung magsisindi po. Alright, kayo po yung magsisindi. Since you're not going to blow the candle, kasi walang candle yung isa, isisindihan nyo ng sabay. Alright, 1, 2, 3, and go! Yes! Come on, light it up! Yan! Nako, siyempre mauna yung sa kanya because she's the firstborn. Mahuhuli yung mas bunso. Alright, there you go. There you have it. Of course, bilang magkapatid, magtutulungan at magsasamahan po yung mga yan. At ipapahiram siyempre ang ating lighter. Alright, let's light it up. Alright. There you go. Parang ayaw ata. Alright, yung other candle na lang po natin. Alright, and so this time I'd like that since wala pong candle yung isang I would like to ask that cake that has a candle on it. Alright, dito po tayo, Ma'am Gina. Dito po tayo sa gitna. Ma'am Gina, kargahin niyo po yan. Yan. Alright, tapos ililipat din natin sa kabila. Alright. Ayun! Sumindit! Alright. Ma'am Gina, dalhin mo na lang yan. Tapos dito kayo sa gitna, afterwards. Dito kayo sa gitna.
Ayan. Sabay niyo pong i-blow yung candle po ng cake na yon since we do only have one candle. Okay lang po namin na sabay po silang mag-blow sa isang cake. Yan. Sabay po kayo, ma'am, ha? Oo, magkakatalo na lang sa hininga. Ganon. Alright, let's go. Yan. Sabay po kayong mag-blow ng candle natin, ha? Ayon. Tapos, since kayo din po, sa inyo po nanggaling yung cake, ano po, ito po yung ano natin, cake provider din po natin. Alright, at the count of 3, Ma'am Zina, Ma'am Rosie, 1, 2, 3, and blow it! Yon! Ano mga kaibigan, bakit hindi pa natin sabay-sabay sabihin ang happy birthday, Gina and Rosie? Again, happy birthday, Gina and Rosie, at the count of 3, 1, 2, 3, and happy birthday, Gina and Rosie! Once again, a resounding round of applause for them, ladies and gentlemen! Alright, oo. Grabe. Yan yung mga magkapatid, dapat nagtutulungan, ganon, sa lahat ng mga bagay. Kasi kami nung kapatid ko, pagdating ko sa bahay, lahat ng kutsilyo lumilipad. Alright, once again, happy birthday to you both. Okay. So of course, tuloy-tuloy pa din po natin ang ating katawan at kasiyahan. Aren't we going to rest yet po muna? Alright, sige. Alright, so this time, ladies and gentlemen, tulad din po ng isang makina, syempre, abay kailangan din pong magpahinga ng isang makina, and that goes along as well with our very amazing and talented band, the Sweet Blend Band. Abay kailangan lang din po nilang, of course, to fill in as well their tummies and taste buds para mas madami pa po silang mai-play na music maya-maya for us to go to get along. So this time, habang syempre, nagre-rest po ang ating team and also bago po tayo magsayawan ulit, of course, there's also an open time or an open floor, of course, for the messages na ipagkakaloob din po ng ating mga bisita. That, of course, message pa din po natin for Ma'am Gina and Ma'am Rosie. So this time, I'd like to know as well, because I was informed na dadalo din po ngayong gabing ito ang mga former teachers po ni Ma'am Gina and Ma'am Rosie. I would like you to please, saan po yung mga former teachers po ni Ma'am Gina and Ma'am Rosie? Ayun po, I would love to have you here, ma'am. Samahan niyo naman po muna kami dito sa harapan. I'd like to hear it from you. Nais ko pong mapakinggan ang mga messages din na manggagaling sa mga former teachers po, of course, of Ma'am Gina and Ma'am Rosie. Because you know what? Alam po natin na yung mga teachers natin, of course, sila yung naging guide din natin apart from our parents. They serve as a guide as well. Hindi po mararating ng magkapatid na ito, this life, without the guidance, of course, as well of the teachers. So again, palakpakan naman po natin, ladies and gentlemen, the former teachers of Ma'am Gina and Ma'am Rosie. A resounding round of applause. Palakpakan naman po natin. Yan, just to honor as well their unwavering commitment and devotion as well, not only to serving Ma'am Gina and Ma'am Rosie, but of course, lahat po ng mga batang patuloy na nangangarap. Ayun, there you go. Dito lang po muna tayo sa harap, ma'am. Photo op po tayo. Right after that photo op, I would love you, of course, to hear your messages as well. Ayun, si Sir Bernard pala, former. Hindi pa naman po retire, mga ma'am. Ano? Hindi pa naman po. Tuloy-tuloy pa din po. Retired na po, ma'am? Hindi pa? Hindi pa, ma'am. Masyado pang bata. Ano? Oo, grabe. And you know what? I'm quite close to, of course, sa mga teachers natin because our family is as well a family of teachers. I'm also a teacher by profession and just a host by passion. Kaya malapit din po ang loob natin sa mga guro natin. Alright? Picture taking po muna tayo, ma'am and sir. Yan. And afterwards, dyan na lang po kayo sa taas dahil nais namin na dyan mismo kayo sa taas na magbibigay ng mensahe ninyo. Since 4 lang din naman sila, lahat sila magme-message. Yon, tare, ano parang... There you go. So this time, dyan na po muna kayo. Papakinggan na natin ang message from the former teachers. So simulan na po natin. Ladies always goes first. Kaya ulain natin yung mga babae. Ano pa? Chorus? Ay, okay, sige po. Sino po maghahawak ng mic? One, two, three, go. Practice pa yung uno. Ano, na-practice na. Oh, 3, 2, 1.
Happy birthday, Gina and Rosie. We wish you all the best. God bless. Grabe hanggang dito sa pagme-message, isinabay talaga nila yung mga tinuturo nilang sabayang pagdigkas. Thank you so much once again. Maraming salamat po, ma'am. At naway mas madami pa kayong mga batang matulungan at naway mas madami pang mga batang mag-succeed sa buhay. Thank you so much po. Ayon. Because you know what, teaching itself is not just, of course, a profession. It is a calling as well. Kung sasabihin ninyo na gusto nyong yumaman sa pagiging guro, mali po tayo. Dahil ang pagiging guro is, of course, to help ang ating community and might as well to help someone na nangangarap. Thank you so much once again. So, this time, tuloy-tuloy po natin ang ating mga messages. Ito hindi talaga matahimik ng magkapatid na to, ha? Alright, so this time we have also the loving Apo who also prepared the message. The loving Apo of Ma'am Zina. May we have Mark Zyrus, if they happen to have the name. Tama po, Mark Zyrus, Max Zyril, sorry. Alright, Max Zyril, your message for Mama Zina. Hello, my dear mommy. Happy birthday. Thank you for sending to me swimming lesson. Thank you for sending me to IQ Learning Center. Thank you for always buying everything I need and everything I want. Thank you for everything, Mommy. Mommy, I hope you will enjoy your day as precious. You please don't get tired of giving everything on me. More birthdays to come, Mommy, because you know that I love you so much. Enjoy your day, Mommy. Palakpakan naman po natin si Max Zyril. What a sweet and a thoughtful message coming from him. Grabe, hindi ko in-expect yun at an early age. Yung pagbabasa niya, napaka-fluent, ha? A very good job, Max Zyril. Of course, the message. Yung sabi niya, please continue giving me everything I need. Gusto ko yun. Parang gusto ko nating maging anak mo, ma. Para mabigay lahat ng mga gusto ko, Alright, so this time tuloy-tuloy po natin, of course, all of those beautiful messages. This time, I would like as well to ask someone who will get to represent our guests from Greece. Yung mga galing din po ng Greece. May I have someone also from your group? Sino po, ma'am? Ayun, nais ko din mapakinggan din po. Nais din namin mapakinggan. From Sweden and from Greece po, ma'am. Kailangan natin dalawa. From Sweden and from Greece, pangalanan na lamang po natin siguro, Ma'am Rosie, para hindi sila magturuan. Alright. May we have? Alright. Hello, sir. There you go. And he's from Sweden. Am I right? Yours is from Sweden. Alright. And maybe also have someone also from Greece. Hello. Happy birthday, both of you. Yeah, God bless you all. Yeah. Yeah, that's good po, sir. Alright. Thank you so much once again. Palakpakan po natin from Sweden. And also, madam. Hello, good evening to everybody. Sa Sweden din akong galing. Swedish to. Pero, happy birthday, Rosie. Si Rosie ay family friend na namin sa Sweden. Pati kasama yung asawa niya. At pati na rin sa father niya at mother niya nung nagpunta sila sa Sweden. But you know, this girl, we love this girl. Like our family. Happy birthday, Rosie. I love you. And happy birthday, Gina. Bye-bye. God bless. Thank you so much once again. From Sweden, how about from Greece as well? I would love to hear it as well from you. Alright, anyone from Greece po? Alright, sino po? Who might be, of course, the one who will give, of course, the message to Ma'am Rosie? Sino pong pwede? Alright, anyone? Alright, so okay na po tayo doon. Alright, so once again, palakpakan po natin. Alright, si Madam, si Sir po.
Alright, may behalves are here to give also his message to Ma'am Rosie. Palakpakan naman po natin. Let's give him a big round of applause, please. Thank you so much, everybody. Just look at there. So where is the woman? Ah, there she is. Well, my name is Michael, and I want to give her my best congrats. And I also met other teachers here. As a matter of fact, I'm also a teacher. And that woman there, she has been my pupil. So I've known her for approximately 9 years. So we say very much happy birthday to you, Rosie. Also a teacher of Ma'am Rosie. Once again, let's give him a big round of applause. Thank you so much, sir, for joining us this evening. Traveling all the way from Greece just to be here and of course attend the beautiful celebration of these two. Alright, so again, this time, tuloy-tuloy na po natin of course all of those beautiful messages. This time, ito yung pinaka-energetic nating grupo, ano? Papahuli ba? And we're not going to limit it to one. Kung pwede yung gawing 3, 4, sige, okay lang yan. We're going to, and I guess it will be way better kapag dito din kayo sa harap. Alright, come on guys, let's go. Let's go. Oo. Bawal ang chorus, ha? Oo. Isa-isa. Grabe kayo. Eto. Oo. Yan. Alright, dito po tayo. So again, the group from Cyprus. Ayan na sila. Ang dami nyo po pala, ano? Alright. Meron pa pang hindi pa nakapunta. Oo, grabe. Ang ganda ng samahan, ano? Talagang hindi mo mamimiss yung dito sa Pinas kapag may mga ganto ka naman talagang kasama, ano? Alright, sino pong unang magme-message or chorus na po? Okay, chorus ulit. Sino pong maghawak ng mic? Sino po? Sino yung sisa leader po ninyo? Dito kayong mag-birthday eh. Yung may birthday. Yung may birthday. Dito ka. Dito. Ate Rosie. Gina and Rosie. Halika na. Ngayon lang kami maging siraulo. Yan kayo. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Gina and Rosie. Thank you very much. We love you. Once again, palakpakan naman po natin from Cyprus. Grabe kayo, ang taas talaga ng energy nyo, ano? Kapag ako nag-abroad talaga, yung mga gusto kong kasama, mga ganto din talaga, ano, hindi ka talaga maboboring, ano? Kahit 1 week kang magtrabaho, 1 day off, parang 1 week ka agad yung day off mo. Pagod na pagod. Thank you so much. Alright, so this one, before we get to continue, so in a while again, tutuloy po natin ang ating sayawan. But this time, ipagpapatuloy pa din po natin syempre dahil sabi ko kanina, hindi lamang po mga batang mapagkakalooban ng ating mga papremyo. Might as well, kasama din po of course all of our adults and even of course the young ones, yung mga nasa teens siguro, mamimigay din po tayo ng papremyo. So this time, simulan po natin syempre sa medyo wala po munang kapagurang laro. Alright? Pwedeng pasalawin mo muna yung mga bata. Alright, so as for our first game, madaling-madali lamang po muna tayo, ano, parang magbibigay lamang po tayo ng papremyo right this time. So this time, as we of course all know, kadalasan ginagawa talaga natin ang ating Bring Me Game. Alright? So this time, ladies and gentlemen, as for this Bring Me Game, from the name of the game itself, mag-a-ask po ako ng mga item. And kung sino pong maunang makapagbigay po sa akin, automatically makaka-receive po ng ating cash prize. Dalawan-lawan po ng ating sobre si Sir Bernard. Parang gusto mo pa-bring me yung baso. Paunahan lang, ano. Alright, first item. Ladies and gentlemen, I would like someone na magdadala po dito sa harapan ng isang
cellphone charger. Sandali lang, hindi pa naman kasi tapos. Cellphone charger po, madam. Cellphone charger po ang aking kailangan. Come on, bring me ayon. Asan yung port? Sige, I'm going to honor that one. Oo, siya pa din talagang nauna. Alright, what's your beautiful name, beautiful girl? Maria Sofia. Sofia. Sophia. Alright, how old is Sophia? 8. And of course, before you get to receive your gift or your prize, what is your message to Ma'am Zina and Ma'am Rosie? Happy birthday. There you go. Thank you so much. Ang gandang bata. Anak niyo po, ma'am? Apo? Ay, akala ko anak niyo lang po, ma'am. Oo. Thank you, 1,000. Binola para magbigay, Pero ang gandang bata, oo. She has a bright future ahead, Thank you so much. Alright, next item. Para tuloy-tuloy po tayo, kailangan ko naman ng isang bisita na makapagbibigay po sa akin ng susi. Kailangan ko po ng susi ng aparador, to be specific. Wag po kayong maghanda agad-agad. Susi po ng aparador. Alright, we have the first. Walang susi ng aparador. Again, susi po ng aparador. Let's go! Kayon, meron na siya. Susi po ng aparador. So again, ayun, eto yung susi ng aparador. What's your name, kuya? What is your name? TJ po. TJ. At si TJ ay taga saan you are from? Cavite po. Cavite. Asan yung mga taga Cavite? Palakpakan naman po natin. Hindi birong bumay from Cavite to Ilocos. Grabe kayo, higit 8 oras yun ha. Palakpakan po natin mga kaibigan. They deserve a resounding round of applause. Thank you so much po. Grabe yung effort. And Kuya TJ, oo. Yung ito bang aparador, iniwan mo ba doon? Nilak mo ba yung aparador? Ay, nako, pag nawalan, kasalanan mo. Alright, congratulations, Kuya TJ. Here's your prize. And what's your message muna, Kuya, to Ma'am Gina and Ma'am Rosie? Happy birthday po. Yun, napakagalang na bata. Pinalaki naman talaga ng maayos. And here's your key. Oo. Huwag kang mag-alala, hindi kayo mamawalan kasi galing pa ako ng Ilocos in case. Pag kinuha ko yung susi. Alright, next item, ladies and gentlemen. Again, we're going to deal with items this time. Mga items na lamang po muna ang ating hahanapin. Kailangan ko po this time ang isang bisita na makapagbibigay po sa akin ng pinakamalaking currency po ng euro. Pinakamalaking currency ng euro. Come on, euro. Pinakamalaking currency ng euro. Yes. Sabi niya sa akin, sabihin mo ganito eh. Joke lang. But of course, ayan, pinapabring me po talaga namin yun. Of course, 500. Magkano po yan kapag 30,000? Tapos, hihingi ka sa amin yung nakasobre, magkano lang laman. Tapos pag pinagpalit mo, 30, okay ka lang, ma'am. Ang taray, ma'am. Anong itsura niyan, ma'am? Patingin nga ako, ma'am. Parang feeling ko ang ganda nito kapag nilagay ko sa wallet. Ay, congratulations po. Grabe. And message nyo din po muna, ma'am, siyempre. Happy birthday, Ate Rosie and Ate Gina. And of course, sila po yung mga isa din po sa rason kung bakit naging successful po ang ating celebration tonight. Dahil isa din po si Madam sa mga nag-guide. Alright? Congratulations! Next item, ladies and gentlemen, kailangan ko naman po ng isang bisita na makapagbibigay po sa akin dito sa harapan ng isang bagong 1,000 pesos. Yung bagong 1,000 pesos lamang po. Bagong 1,000 pesos. Come on. Kalkalin na po natin. Ay, naku naman. Apakayaman mo naman. Ang dami mong mga kinakalkal sa wallet. Sana all may kinakalkal. Oo. Ayan, halika dito. Ayun, eto na. What is your beautiful name, madam? Kimberly. Yung Ma'am Kimberly. Alright, before... Ang ganda ng 1,000, Ayun, madam. Pero may kasunod po yun. Ay, nako, oo, may nagre-reklamo. Hindi ka rin naman daw kasi bisita. Kasi yung sabi namin, bisita, bakit naman daw kasi kamag-anak? I-wave, diba? I-wave ba? I-wave! Wave! 1,000! Oh, ipapremyo na kaya natin yung 1,000 mo. Alright, 1,000! Alright, eto na. Sige po. Hindi rin bisita? Ano po kayo, ma'am? Relatives po ba, ganon? Relative. Ano po ma'am? Ano po yung pinaka-relate? Anong bisita po ma'am? Wag po yung mga immediate family, ganun yung mga close relatives. Hindi pa, bawal pa din bisita! Eto, yun. Doon tayo sa teacher, oo. Ayun, congratulations po ma'am. And syempre, eto, tapos ma'am, oo, ang tari ng 1,000 ma'am, Eto po ba ay galing pa po ba sa SRI po ninyo ma'am? O ano po?
Ayan, and of course, I've heard as well earlier the message coming from ma'am. Ayun, totoo ma'am, retired na po kayo? Parang hindi pa naman po. Hindi pa ma'am, tigil-tigilan mo ako ma'am. Hindi pa. Anong grade po tinuturo niyo or tinuturo niyo po dati? Nung nag-aaral po sila? High school, Anong year po ma'am? second year, third year. Ayun, anong subject po kayo ma'am? Math. Math. Ay, naku, yung mga jack of all trades natin, yung mga sa math natin. Congratulations po, hindi na ako makikipag-usap. Siyempre, kapag math yan. Alam niyo, yung mga math teachers po kadalasan talaga, they are referred to as the jack of all trades. Kasi kung magaling ka sa math, magaling ka na din on other aspects o yung mga other subjects din. Ang talino niyo po, ma'am. Ano, what is the value of X kapag iniwan na po kayo, ma'am? Charing lang, ma'am. Expect, gano'n, no? Yung value ng X mo, mag-expect ka pa ulit na balikan ka daw niya. Thank you so much po, madam. Alright, last item na po natin. This time, kailangan ko po ng isang bisita na makapagdadala po dito sa harapan ng yung pinakagwapo nating bisita pero walang asawa, walang jowa. Yun yung kailangan ko. Pinakagwapong bisita, walang asawa, walang jowa, wala lahat. Yes, confident! Confident! Gusto ko yung mga ganito. Ang kumpiyansa sa sarili, hindi mo talaga matutumbasan yan. Siyempre, gwapo ka, sir. Alam mo yan. Ano pong pangalan po ni sir? Sir JR, ayon. Ay, siyang hinahanap ko talaga yung walang jowa, walang asawa, walang commitment. Wala po talaga kayong jowa. Wala po. Pero nagka-jowa naman na po kayo dati. Teacher din po kayo, sir. Hindi po. Ayan. When was the last time na nagkarelasyon po kayo? Matagal. Matagal na. Kayo po bang iniwan o kayo ang nang iwan? Sila nang iwan. Ay, hindi mo deserve yun. Anong pangalan ng babae, papablatter ko? Hindi. Congratulations po, Sir JR. Congratulations. Thank you so much. Alright, can we just play po an isang lang po maya-maya? So this time, magkakaroon po tayo ng isang competition din para sa mga bata. Alright, lahat ng mga bata na naandito, lahat kayo ay sasayaw dito sa gitna. Ngayon, ang pinakamagaling sumayaw ay mag-uuwi ng papremyo. Lahat ng mga bata, sa lahat kayo, and of course, amin nga ubing umay kayo dito isang wanan, no sinot kalaingan nga agsala, adda iti papremyo na. Alright, let's go. Lahat ng mga bata, everybody. Yon, si Kuya TJ. Hindi ko na makalimutan tuloy yung pangalan ni Kuya TJ. Alright, come on, lahat kayo. Halina kayo. And they're also from Cavite po. Ayan, halina kayo, ate. Oh, halina. Sayaw tayo dito, oh. Alright, let's go! May request kayong kanta? Ano yung celebration? Celebration by sinong kumanta? Mayroon daw po tayong celebration dyan. Ay, okay, mamaya. Pa-contest muna tayo. Mamaya yung intermission. Sila lang yung mga bata. Naku, magsisisi kayo pag hindi kayo sumama dito. Lahat ng mga bata sumama. Dali yung mga nasa likod. Naku, sayang to. Halika, eto si ate. Napakagandang bata naman neto. Halika dito, ate. You're so beautiful. Nagpintas dating ubing kas labalasang. Ayan. O, diti ka, ate. Agsala ka, wen. Tapno very good niya. O, asan po yung bata din dito? Ayan, kuya, may kanta. Agsala tayo niya. Nagwapo ni kuya ni. Oo, sino tatang mo? Ay, may kan. Sino wala na po bang mga bata na kung pagsisisihan nyo pag hindi kayo sumama dito, sinasabi ko sa inyo. Lahat ng mga bata, I'm going to give you the chance. 5 seconds muna kung sino lang yung nandito, sila na lang. 5, 4, 3, 2, lahat ng mga bata. Wala na nga habol. Dali, mga bata, halina kayo, dali. Ayun, sige, paharap kayo, paharap. Ayan. Sige, ate. Basa. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, inuuna nyo kasi ang pagligo, kasalanan nyo yan. Alright, sige po, budots po muna tayo, sir. Budots muna, mamaya na lang po yung dance presentation nila. Budots muna tayo. Thank you so much. Alright, mga bata ha, pagalingan ito. Nasinot kalingan ngagsalay, sumangabak! Let's go! Hey! Yeah! Galingan pala ka, mahina. Kailangan mas mataas yung energy. Eto si ate, ang liit, pero lumalaban, ha? Yeah! Ikaw din, ate. Sayaw! Yeah! Yan! Oo. Bumabalik talaga ako sa pagiging elementary teacher ko neto. Oo, parang magiging early childhood teacher ulit ako. Alright, let's go! Yeah! Tuloy! Hindi pa tapos na kung wala pa yung premyo natin. Alright, let's go! Tuloy!
Ang galing ng batang to, oh, nakangiti pa. TJ and the company. Alright, let's go. Sayaw. Sayaw ka, ate. Oh. Oh. Ay, ang tari ng mga to, oh. Oh, ate, labanan mo, ate. Ate, galing mo. Sayaw, ganun, oh. Ganon. Ang galing. Agaw na yan from Cavite. Yan, oh. Yeah. Ay, mga TikTokers pala itong mga batang to, ha? Pagalingan to, pakatalunin kayo na ito pag sumayaw to. Gote. Kabisado din, ano? Ikaw din natin. Yes. Ganon. Ganon. Galingan pa! Mas mataas sa energy! Ganyan! Sandali lang, may bata sa likod mo, ate. Dito ka. Sayaw, dali! Yes! Sayaw, ate! Yan! Nakangiti pa din, ang cute niya. Ay! Eto, magaling to! Halika dito! Yan! Igiling nyo pa! Ang tari ni TJ, oh. TJ, ha? Masyadong malambot, TJ, ha? Yeah! Yan! Galingan nyo pa! Nanonood yung magpapapremyo! Yes! Sige pa! Baliin ang puto! Eto, galing pa man din netong si Ate. Halika natin, sayo tayo dalawa. Sabay tayo. Baby for you. Sayaw pa, hindi pa tapos! Ganyan! May susunod pa, wag kayong mag-alala. Yeah! Ganyan! Palakang, sige, hampas! Ganyan! Ganon! Yes! Yes! Tapos paganto ka, ate, para... Okay, sandali. Dito ka, paganto ka para kita kayo. Ganto. Dito, paganto ka para... Dito ka, ate, para makita ka. Yan, dito din si ate. Yan. Dito ka, ate, para kitang-kita kayo. Yan. Yes! It's alright. Yeah. Ganyan. Hampas ng palakang. Ganon! Ganyan! Humahampas din yung bata. Yes! Tapos yung mga taga-Cavite, kalmado lang, ano? Alright. Yan! Uy, ang gagaling ng mga batang to, ha? In all fairness. Come on, Iha. You can do that. Yes. Siyempre, pag maganda, ganda-gandahan lang yung step, siyempre. Hampas! Galingan! Ganyan! Grabe yung energy nyo. Nung bata ako, yung sinasayaw ko, hindi naman ganyan. 8-8 lang eh. Kayo mga sweet. Yes! Yung umalis dyan, walang premyo, sinasabi ko sa inyo. Yan, ganyan, bali, yan, sige. Tapos ang energy nila, yan. Giling. Ay, etong galing ni ate. Ay, sige ate, ilaban mo ate. Tare, parang masiga pa sa kay TJ, sige ate, hamunin mo sila. Sige. Hindi nyo kaya, may ganun-ganun siya. May marakas sa improvise. Hindi pa tapos. Patapusin niya lang, matatapusin yan. Remix yan. Ayan, ate. Dali. Yan. Ayan, may marakas na naman siya. Sabi ko sa inyo. Yeah. Ate, giling mo daw. Giling, ganon. Dali. Ayaw, steady lang to, no? Ayan. Dayang. Ganon! Ate, ikaw din. Eto, ganda-gandaan talaga kasi maganda naman talaga siya, ha? Oo, parang, ito yung anak ko. Oo, sa akin siya nagmana. Yan. Ayan. Tongkek. Tongkek. Ganon. Hindi pa tapos. Yes! Ay, singer siya, kumakanta siya. Hindi siya dancer, singer siya. Singer siya, sir. Singer siya. Oo. Singer talaga siya. Kumakanta talaga siya. Singer talaga siya, hindi siya dancer.
Ang galing mo, be! Oo. Yan. Oo. Oo. Oh, tignan mo. Lip sync battle yan. Okay na. Sige, palakpakan po natin yung mga bata, ladies and gentlemen. Oo, ngayon, lahat ng mga bata na sumayaw, walang maiiwan to make it fair enough. Lahat kayo may premyo! Yes! Humabol! Ang galing mo! Dito ka, ate. Dito ka. Yan, dito ka lang, ate. Grabe. Oh, ang galing ng humabol. Asan na yung singer na anak ko? Anak ko yon. Anak ko, anong pangalan mo, anak? Anong pangalan mo? Anat-nagan mo? Ariana A. Pabro. Yan. Ay, Pablo, na para bang 16 years old siya kung makipag-usap pa. Uy, nakuha mo na premyo mo, tama na. Asan yung premyo mo? Hamoy itong kinimama mo, pagtaya ng wedding data. Ayan, congratulations. Grabe. At palakpakan din naman natin, siyempre, si Ma'am Rosie. Grabe, napaka-generous sa mga bata, ano? Ma'am, bata din po ako. Ayan. Eto po, ma'am. Meron pa. Eto pa po, ma'am. Nakalimutan mo na. Hindi mo na nakita. Nabigyan na po. Nabigyan na, ma'am? Asan na po? Asan po yung secretary? Yung treasurer daw po natin. Ayun. Eto pa. Ang taray. Parang anak siya ng anak ng taga-Hawaii ito, ma'am. Oo, yan. Siya po ay galing po ng Maui, Hawaii. Oo. Grabe, ang ganda ng anak ko. Ay, naku, tuwang-tuwa. At pagmadyong ni mama. Alright, congratulations. Oh, sige. Alright, okay na po tayo, sir. Alright, sige, this time, grabe yung banda. Ang bilis nyo po, ha? Alright, and of course, tuloy-tuloy pa din po ang ating katuwan at kasiyahan. Mamaya po ulit yung mga games po natin. This time, kung meron po kayong mga request na kanta, again, wag po tayong mahihiya. Just let me know or just let, of course, our band know kung ano pong gusto natin. Alright. Alright, this time, bago po tayo mag-proceed sa ating sa ating dances. Dalawang raffle po muna ulit tayo. This time, yung mananalo naman po ng 200 pesos, dalawa ang mananalo. Grabe ito. Alright, sige po. Alright, for the first winner of our 200 pesos, ako na pong bumunot kasi baba kayo magpagsimambinos kapag yan naman. Alright, ang nanalo po ng 200 pesos ay walang iba kundi si Filomena Galano! 5 sayong po. Ang swerte ng mga teachers natin, ha? Oo, parang, sir? 200 lang po, sir. Nag-demand talaga tayo. Nataon po na 200 po yung binibigay natin. Congratulations. Oo, nandito naman yung anak natin from Maui, Hawaii. Oh. Gusto mo lumipat ng Honolulu, anak? Alright, next winner of 200 pesos is Aliyah Denise Abelia. Aliyah Denise Abelia, where are you? 5 seconds. 5, 4, 3. Aliyah Denise Abelia. 2, and 1. Wala na po si Aliyah. Alright. Sige pa, ako na lang po, ma'am. Alright. And the next winner is Emily Fabro. Emily Fabro for 200 pesos. Ayun siya. Ito ata yung nanay nung nagweweteng. Kayo po yun, ma'am? Asin yung batang nanalo ng pangweteng? Kayo po yung anak niyo po yun kanina, ma'am? Apo ninyo? Ano pong pangalan ni madam? Emily po. Siyempre, pinunot ko Emily Fabro nga naman. Ma'am Emily, di ba? Medyo may pagka-honest din ako doon. Ano message niyo po muna, ma'am, para po kay Ma'am Rosie at Ma'am Gina? Happy birthday, Ading Gina and Ading Rose. Tama yon, tinitignan dapat sila. Pero nandyan ba sila? Wala naman sila dyan. Ay, nandun sila. Alright, sige po. Tuloy na po natin ang ating sayawan. This time on our next piece, alam ko na nakapagpahinga na po tayong lahat. Kaya naman, mas maigi sana lahat tayo ay tumayo. Lahat tayo ay sasayaw ng 80 Breaking Heart ni Wilberforce. Isa freedom dance na lahat tayo pwedeng sumali. Walang certain group. Lahat sasali mula harap hanggang sa likod, to be led by Ma'am Rosie and Ma'am Gina, please. Ma'am Rosie and Ma'am Gina, you'll be leading this dance. Let's go. Everybody from Sweden, from Greece, from Cyprus, from Cavite, I would love to have you here, madam, please lang. Samahan niyo po kami dito. Alright, everybody, let's do the 80 breaking. Okay, come on everybody, dance for all. Yeah. Let's go to LA
ka mag-alala madali lang Breaky yan, ma'am. Heart. Ayan, para po katagin tayo ng fast love song. Umay kayo na at sa sala kayo ni LA1. Correct! Nako, pagod kayo. Ma'am Bina, sali ka naman. Sayaw ko tayo. Mamang Lloyd, come on, let's go. I would love to have from Cavite. From Cavite, come on. I would love to have someone from this group. Halina po kayo. I would love to see you here. Come on, guys. Let's go, let's go. Yan. Let's go! Yan. Sundan lamang po natin si Ma'am Venus at si Mamang Lloyd. Mas madami, mas masaya. Nako naman. How I'm enjoying party on the pond. Don't tell my heart, my achy, breaky heart. I just don't take it on the street. Hey, to tell my heart, my achy, breaky heart. Oh, yeah? He might know I'm a good man. From Lantag, wala po ba tayong representative from Lantag? Ang dami-dami natin dito. Yan, come on, let's go, guys. You can tell them all, I'm to Arkansas. You can tell Yan, ayan na sila. Bigiting membro in the RIC, PNS, BHW, yung puso ng kababaihan, senior citizen. Aming natakong di barangay. Yan, let's go. Nako, pagod. Or you can tell my eyes, the ones that from my mind. We might be walking out of me today. Let's go! Don't tell my heart, Pambansang sayaw ng barangay. I just don't take it honestly. Yeah, to tell my heart, my achy, breaky heart. We might know how we can this man. But don't tell my heart, My achy, breaky heart, I just don't take it, understand. Woo-wee! and if you tell my heart, my achy, breaky heart. He might know how we kill this man. Let's go! Don't tell my heart, My achy, breaky heart, I just don't take it, understand. Yeah, let's go, Mang Lloyd. Ay, sumali din mga dancer natin, ha? Yung mga ano natin, singer, ha? Okay, so another requested song, it's a heartache. It's a heartache, nothing but a heartache. Hits you when it's too late, hits you when you're down. It's a fool's game, nothing but a fool's game. Standing in the cold rain, feeling like a clown. It's a heartache, nothing but a heartache. Love until your arms break, then it lets you down. And then right Ay, naku, now the nandun na naman sila, yung dalawang sex bomb natin. He doesn't care. Oh, Yung dalawang, ayun na si sex bomb natin, oh. Ayun na siya. Oh, yes! Showdown! As much as I Sandali! carried on Yes! Oh, it's a heart, Come on, let's go paikot! Ikot po tayo! nothing but a heart. Galaw-galaw! Paikot! Yes, magalawin natin. Ayan. Then it lets you down. Yan, ganon. Yeah. Yes, napakasaya. I love you, Sweet Blend Band. Napakagaling nyo. I-play over ko ba kayo? It's a heartache, nothing but a heart. Yan, come on! Sir Hits you when Satorino! it's too late. Satorino is on the floor! Hits you when you're down. Grabe. Tapos yung magkapatid, pagod na. It's a fool's game, Ma'am Sinayaw, nothing but a fool's game. Pagod na yung Standing celebration in the natin. cold rain, Yes!
mga hindi talaga nawawala, no? Ay, tara, may choreography. Oh, yeah. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3. May choreography sila. Magaling sila, magaling. Street dancing. Yung sex bomb ko talaga napakagaling. Yung simpleng sisiwit naging ano, no? Modern sisiwit. Yeah! Papatalo pa ka naman sila doon, no? Kaya pala madaling mapagod yung magkapatid kasi pati tatay madaling mapagod. Alright, tuloy-tuloy natin! Sisiwit. Oh, yeah. Let's go! Imoy ko binisita, ikaw di Sabog na ay nangitlog, sinuwa, maang siya. Unupiyon niya maamam mo, mampakada kayo. Tamno maukumanyo, sa doon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko. No lumawa berberan ko. Sumuran doon kapanyo, nasa ko pinampaa mo. Nasa ko pinampaa mo. Okay na requested song, Lambada. Yeah. So keep on dancing, guys. Another requested song, Lambada. Arriba, arriba. La, la, la. Correct! Let's go! Arriba, arriba. Walang mauubusan ng energy, tuloy-tuloy ang siyaw! Yeah. Come on, everybody, dance, dance. Woo. Let's go. Llorando si foi che andia só me questionar. Llorando si foi che andia só me questionar. Llorando será ao lembrar de amor que um dia não soube cuidar. Chorando será ao lembrar de amor que um dia não soube cuidar. Ai, coração, vai Santa Mary on the phone. Ai, coração, vai estar sempre on the phone. Danza sol e mar, guardare no olar, o amor faz perder encontrar. Las manos estarei a lembrar desse amor, o um dia instante foi. Arriba Lambada! Yeah!
Maganda yung sex bomb dancer natin. Walang titigil at hindi na mapagod ang sex bombs natin. Yes! Yun! Gusto ko yun! May, yung mga nasa likod, come on guys! Huwag kayong mahihiya! Parte kayo ng selebrasyon! Maganda yung mga sex bomb natin. Tuloy-tuloy, siyempre! Tonight we got our heads on the floor. He called himself, but his tongue come really on the phone. Aray ko. Yan, gusto ko itong si Sir, oh. Yes! Ay, naku, pinapalibutan ka ng mga nagkagandang mga dilaw. Yes! Yes! Wag sa akin yung tingin, Sir, parang sa akin ka naman nai-in-love. Wag ka ganyan tumingin sa akin, Sir. Parang ako yung gusto niyo, ma'am, eh. Oh. Arriba, Lambada! Ay, hindi pa daw siya pagod. Hindi ka pa pagod, sir, di ba? Ang galing. Palakpakan naman po natin. Alright, so this for a few minutes, tatanggalin lamang po natin ang ating green carpet para mas maganda po ang ating sayawan dito. So again, habang, of course, siguro magre-rest po yung iba kasi pagod na yung mga sex bomb dancers natin. Alright, and also paalala po, hindi lang po mula dito po sa harapan hanggang sa likuran. Kung meron pong tao sa kalsada, lahat po kayo kasama sa selebrasyon. Huwag na huwag po kayong mahihiya. Join us here. Let's enjoy the rest of the night. The night is still young, and so are we, syempre. Alright. Alright, so this time, ipagpapatuloy po natin ang ating raffle draw. And of course, just to remind as well everybody, that ang mga huli pong ipagkakaloob natin maya-maya, just to remind you, sasabihin na po namin kung ano yung mga papremyo nating huli. May isa pong mag-uuwi ng 1,000 pesos at mas bongga pa. May dalawang mag-uuwi ng gold! Diyos ko, hindi ko carry yun. May gold tayo dito, Day. Alright, tuloy po muna natin. This time we're going to have first yung mga two. Alright, eto po kasi naka-random po kasi ito, of course. May mga naka-random po itong mga prize natin. So, pupunutin po natin kung anong prize ang mapupunta sa our next lucky winner. And our next luck, ay, naku naman, napakaswerte mo. Ikaw ay mag-uwi ng 500 pesos. Congratulations to, ayan na. Naku, pag umuwi ka, malas nyo. Naku, siyempre, ang lalaki pa ng mapapremyo natin. Congratulations. Winning 500 pesos is none other than Beatrice Hamadro. Beatrice Hamadro, di ka bawal pong representative. Kailangan po mismo si Ma'am Beatrice Hamadro. Nandito po siya. Ayun siya. Sana mas... Uy, konting tuwa naman. Yung mga naglalulundag ganun. Parang sarap mo naman kabandi. Alright. Beatrice Amandro. Taga saan po si Beatrice? Dalikan, sir. Kandalikan. And you know what? I just had a wedding from Kandalikan. Saan po dito yung Kandalikan? Papunta pa po doon. Malayo pa. Grabe. Ay, anak mo pala yung galing ng Hawaii. Saan ka galing? Sa anong country ka din? Nanggaling ka din ba ng ibang bansa? Tapos, sinundo mo lang yung anak mo sa Hawaii? Hindi, ML lang. Ayan, oo. Bago mo makuha yung prize mo, of course, message ka muna because again, hindi birong 500 pesos, ha? Again, message mo muna para kay Ma'am Gina at Ma'am Rosie. Happy birthday, Auntie.
Yon, congratulations po, grabe. Oh, eto anak ko. Grabe ha, oo. Ma'am ha, may bata pa ha. Wag muna sa wedding ha. Baka mamaya, J. Kanto Karuban, nagbingbinggo kan to kid. Nako, ano, premyo gusto, anak ayaw. Iniwan yung anak. Alright, isa pa po ma'am, isa pa po. Alright, isa pa. And again, kung may mga request music po kayo, just let us know. Sabihan niyo po kami and we'd be delighted. Alright, so next song po natin maya-maya right after this. Our next winner is, ayun, nahulog pa. Alright, for 200 pesos. And our lucky winner of 200 pesos ay walang iba kundi si Lori Fabro. Lori Fabro, are you still here? Lori Fabro, wala na siya. Umuwi na. Nako naman, napakaswerte mo. Alright, isa pa. Alright, papunutin natin. Ayun, sina ma'am. Alright. Alright, there you go. And who will be our lucky winner again? Pag wala po yung isa, papalitan natin. Congratulations to another Fabro. Eliza Fabro. Are you still here? Eliza Fabro, 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Forfeited na po. Hindi, joke lang. Ayan, sige anak. O, kunin mo na yung prize mo. Charing lang nandito sa akin. Alright. Nanalo ka na ulit kanina, ano? Nanalo ka kanina? Ang swerte naman ng batang ito. Nanalo na sa kanina. Congratulations. And also, grabe, open na open po pala yung pool po natin. Oo, pagpagod po kayo, pwede kayong paglasing, pwede kayong tumapog doon. Alright, sige po. This time, may sama na po nga kid daw nga sonata, another request song. Isa pa. Alright, ready na lang po natin yung sisibit daw po. Oo, kasama daw po yung mga dancers. Yes, thank you. One more. Alright. 4. Ako na ulit pupulot, ma'am. Yan, ako. Kayo ay mananalo ng another 200 pesos. And the winner is... Oo, ang tari ng pang-ayon, basa naman. Jocelyn Haveliana. Jocelyn Haveliana. Jocelyn Haveliana in 5. Ayun po si ay, nako! Eto na si kumari ko. Kamusta, met kumari? Ako po, nangamak ka mula tong itdimalem. Dejak lang. Ano pa, Ma'am Jesselyn? Alright, bago po makuha ang prize, Ma'am Jesselyn, ano po muna ang message ninyo para kay Ma'am Gina at kay Ma'am Rosie? Happy birthday sa yung dalawa, Gina and Josie. More's birthday to come and God bless. Oh, thank you so much po. Ayun yung po ng prize. Dati po siyang miyembro ng Sweet Blend Band. May set daw sila kahapon, kaya medyo namaus ang konti si Madam. Thank you so much po, Ma'am Jocelyn. Alright, tuloy-tuloy na po natin. Yung request po ay para po kay Sir Saturnino. Sino po nag-request? Yung mga yung mga gusto ko, mag-request kayo yung mga nasa likod para lahat masaya. Alright, yung mga nasa likod, hindi ko na kayo papangalanan, lahat kayo pumaharap. This time, sisiwit daw po tayo. Sweet Blend. Yeah, let's go! Yung mga nasa likod, pumaharap! Let's go! Come on, dance for all. Yung sex bomb natin, no? Hindi na naman papapigil, no? Hanggat hindi nakahagard, laban pa din. Alright, come on! Get out sila. Mamaya mag-get out daw sila. Bawat dun Yung mga nasa likod, dali! Yung mga nanay natin dyan. Sisiwit. Ay, iba na naman yung tingin niya sa akin. Saan naman kaganyan makatingin? Hala, mahal na niya ako, bitch. Yes, yan. Ay, kasama pati Porchik, ha? I love it. Come on, let's go, Team Porchik. Come on, halina kayo, dali-dali. Yan yung mga gusto ko. Ay, hindi nyo kaya to. Si Madam. Ay, naku, tinalo yung dancer natin. Ay, meron. Ay, naku. I love you guys. Grabe, sumama talaga silang lahat, ha? Berberanggo Sumuran Luog Ramanyo Dasa ko Dinampaamo Sisiwit.
Madam? Madam Marioke. Grabe si Madam. Hindi ko kinikerry. Okay, so requested song Change Music. Bulldogs daw po. Hey! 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 Yeah! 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 Bababa daw, ibaba yan, lalaban sa bababa. Bababa yan, siyempre. Bababa yan. Yeah! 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 Hey! Yeah! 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 Ayan na sila. Nagsisimula na sila. Nag-iiba na sila. Oo. Medyo yung alak ay tumatama na. Yeah, yeah! Ang tari ni tatay, oh. Grabe yung energy niya. Ay, nako. Grabe. Ang galing mo. Sige. Ay, nako, sinasabi ko sa'yo, nakasama ko na tayo, hindi mo kaya energy na ito. Sige, labanan mo! Nako, yung hawak. Pag dyan, para mag-uumad yes, yeah. Ganyan. Yeah, harap, likod. Yeah, baba. Ay, yes! Ang galing talaga nito. Aliw, laro ka kung laro. Yan. Sige, 4 laban sa isa, ha? Hindi ko kaya to, tay. Huwag niya akong lalaro. Ay, nako! May lumaban, hindi nyo kaya. Sisa dancer yan ng Sisa 7. Ay, may nag-i-split ba sa kanila? Sino nag-i-split dyan? Si Sir? Ay, naku, pag may nag-split dyan, may premyo daw. Pag may nag-split, may premyo daw. Pag may nag-split, may premyo. Ay, naku! Diyos ko, day. Sandali lang, ma'am. Deserve na yon. Ibigay nyo yon. Ang galing mo, ma'am. Eto, grabe. Senior ka, ma'am. Ay, lumaban! Aray ko! Aray! Sige, laban! Aray ko. Yung isa, sir, sandali kayo po magbigay. Sino po yung isang nag-split pa? Yes! Grabe tong bird. Ay, hindi ka naman. Naghahanap, nag-split daw. Naghahanap daw. Ay, nako daw, Alright, meron ka din. Oo. Tapos na, sabi niya, ano? Mag-i-split pa man din ako. Alright, oo. Tapos na po yung pagtawa ninyo kasi this time kayo naman po ang sasayaw. Nakapagpahinga na ba yung mga sex bomb girls natin? Alright, this song we're going to have the Chili Cha-Cha. Lahat ng gusto sumayaw, dito po tayo sa gitna. Alright, let's go. Okay, another requested song, Chili Cha-Cha. Come on, let's do the Chili Cha-Cha. Come on, guys, huwag kayong mahihiya. The floor is very wide. Napakalawang ng dance floor natin. Come on, guys, let's go, let's do this. And we'd like to call on the dancers. Okay lang, pasamaan kami. Pagoda ng splitera natin, ano? Okay, here we go. Bala chili cha cha, bala chili cha. Señorita. Let's
Come on, let's do the chili cha-cha. Come on, guys, let's go. Feel your body hot. You get another shot. Feel your body shake, your body hot. One more time, Bala chili cha-cha, bala chili cha. señorita. Bala chili cha-cha. Feel your body hot. Another shot. Feel your body shake, your body hot. Yeah, let's do the cha-cha. Let's go. Sino? Sige, cha-cha. Woo. Bala bala chili cha-cha, señorita. Bala bala chili cha-cha, si, señor. Give you another chance, you can clap your hands, shake your body, chili cha-cha dance. Let's just bala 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 And bottom, and dancing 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 dance. dance, so feel your body hot, you got another shot, now you can dance the chili cha-cha style. Sí. Ay, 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 The chili cha-cha muy bonito. Ay ay ay, loco sentar el corazón. Ay ay ay, the chili cha-cha calentito. Ay ay ay, ay ay ay, todos mi para, sí señor. chili cha-cha sí. Uno, dos, tres, cuatro. Bala chili cha-cha, bala chili cha. Señorita, Bala chili cha-cha, feel your body hot. Get a nice shot. cha-cha-cha. Your body shake, your body hot. Have one more time, baby. Bala chili cha-cha, bala chili cha. Señorita, Bala chili cha-cha, feel your body hot. cha-cha-cha. Get a nice shot. Cha-cha-cha. Feel your body shake, your body hot. Let's go. Bala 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 bala. And dancing, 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 dance, dance. So feel your body hot, you got another shot. Now you can dance a chili cha-cha style. Ay, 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 the chili cha-cha muy bonito. Ay ay ay, loco sentado corazón. ay ay ay, the chili cha-cha calentito. Ay, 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 todos mi para, sí señor. Chili cha-cha, sí. Another requested song, why? Let's go. Na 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 na. Standing beside you, wishing you'd always be close to me. And how can I tell you, every night I see you in my dreams. Believe me, don't believe me, I will never let you go. Why do this have to be a fantasy? Let's make our love become reality. Oh, how crazy
together close as one. I feel the passion burning deep inside my soul, and don't have solution. I know you catch me if I fall. Believe me, don't believe me, I will never let you go. Why? Why do this have to be a fantasy? Let's make our love become reality. Oh, how I'm grateful the day to come. There's something time to get it close as well. Together as one. Together as one. Together as one. Together as one. Yeah, together as one. Ooh. Oh. Believe me, I will never let you go. Why do this have to be a fantasy? Let's make our love become reality. Oh, how I'm grateful that day to come. Let's be drawn to get it close as one. Together as one. Together as one. Together as one. Together as one. Alright, mulit-muli maraming salamat sa lahat pa ng mga magiliw na sumayaw dito sa gitna. It's so lovely to see, of course, na dumadami tayo ng dumadami. And again, habang paggabi ng paggabi, dapat pasaya po tayo ng masaya, kaya tuloy-tuloy pa din po ang ating kasiyahan. Just for a time, of course, mag-rest mo muna tayo. Another raffle draw, another 5 winner of our 200 pesos. Alright, so 100 pesos po muna tayo. Ay, pupunod talaga ako? Alright. Sige po. Alright, siya nga pa din. 200 pesos pa din yung aking nabunot. And our next lucky winner of another 200 pesos is... Again, pag wala po, forfeited ha. Again, our winner is... Zia Haban! Zia Haban at the count of 5, 1, 2. Bawal pong representative. Are you Zia Haban? Ikaw yon? Ayun. Nanalo siya ulit kanina, ano? Congratulations, Zia. Sana masaya ka talaga, anak, ano? Parang ikaw yung lasing, hindi yung tatay mo, ha? Alright, tuloy-tuloy natin. And from the lucky hands of... Ayan, bunot po rin tayo. Binabalik-baliktad natin. Baka yung 1,000 na yung mabunot natin dito, ha? Another 200 pesos. Alright, again, meron po tayo ditong another 500 and 1,000 pesos pa pong natitira. So again, if you wish to have those, so wag na wag kayong aalis. Pag hindi pa nabubunot ang pangalan. And next lucky is Mac Denver Rapanan. Mac Denver Rapanan is no longer around. Wala na daw po si Sir Mark Denver. I mean, umalis na. Alright, our next lucky winner is... Congratulations to... Ang swerte ng Fabro family, ha? Gwyneth Fabro. Gwyneth Fabro. Kapatid mo yung nanalo kanina? Ang tari pa rin yung pamilyang to. Yung bahay nyo ba, punong-puno ng mga supplies na galing sa parapol ng barangay? Grabe kayo, ang swerte nyo. Congratulations. Okay na anak, congratulations. Baka mag-ground ka pa pag hinawakan mo yung mic. Alright. And our next lucky winner is... wala pa pala yung premyo. Alright, let's pick. Kayo ay mag-uwi ng another 200 pesos. Naku, wala pa yung 500 and 1,000, ha? Our next lucky winner, again for another 200 pesos, we have Ernaline Ferrer. Ernaline Ferrer at the count of 5-1. Wala na daw sa... Umayos po kayo sa wala na. Mambuhay pa siya, oh. Umuwi lang. Alright, wala daw po. Umalis na daw po si Ma'am Ernaline. And so, that means ang paremyo ay mapupunta po kay Diosdado Estrada.
Diosdado Estrada, come on up here, come on here. Diosdado Estrada, meron po siya. Fives, ayun, si Sir Diosdado for 200 pesos. Grabe, ang dami pala natin dyan, ha? Naku, lahat dapat sumayaw kayo mamaya. Naku, congratulations po, Sir Diosdado. And of course, any message po para kay Ma'am Rosie? Happy birthday, Adeng, Rosie, and Gina. Happy birthday. Yun. Ang ganda naman ng ngiti ni Sir Diosdado. Maraming salamat. Alright. So this time, our next lucky winner, bubunot na ho tayo. At, nako, sana maswerte ang kamay ng bumunot. Sino pa yung bumunot? Ay, nako, kapatid po ni SBM. Alright, and our next lucky winner is... Our next lucky winner is... Ang parang sister, gustong-gusto na mabunot. Our next lucky winner is... Joppy Manzano! Joppy Manzano, pag wala na umunak ko, Joppy Manzano, magbunyi ka dahil ikaw ang unang makakatanggap ng ating gold! Grabe! Oo, hindi siya. Ayun, ako naman, grabe, congratulations, Joppy Manzano, alright. Oo. Yan po ay galing kay Ma'am Rose and of course, any message kay Ma'am Rose and of course, message mo na din para kay Ma'am Gina. Happy birthday to both of you, tita. God bless you po. Thank you po. Kulang, sandali, gold yun. Dagdagan mo pa. Kulang. Dagdagan mo pa, gold yan eh. Dagdagan mo pa. Dagdagan mo isa. Joke lang, ginagalitan. Ay, congratulations, Ma'am Joppy Manzano. Napakaswerte mo. Nanalo ng gold. Alright, this time another 200 pesos po tayo ulit for another 200 pesos. Congratulations to, I love the name, Ma'am Marites Valdez. Ma'am Marites Valdez, where are you? Marites Valdez, ayun na siya. Ayun, mula po sa Team Porchik po ba ito, ma'am? Ay, hindi po. Ayun, congratulations po, Ma'am Marites. Gusto ko yung mga ngiting ganyan, yung mga nagbubunying mga ngiti. Alright, message po muna, ma'am, para po muna kay Ma'am Gina at Ma'am Rosie. Hello, naimbag nga rabitay amin, dito yung Barangay Lantag. Agyaman na kapo, tanaimbitaranak dito yung birthday celebration ni Ate Rosie, kini Ate Gina. Kung agyaman na kumot kini team ni Sir SBM JD Hines, di panangayab na kanyak nga umay agserbi. Ti may bagak kanyayo ates. Happy birthday. You are a blessing to all the Tagalantag ken amin pa yan nga taga Santa Cruz. Amumi apo no kasano ti kinaparaburyo kadagiti tattao ti Barangay Lantag. Ket sapay kumata adupay ti grasya nga sumangbay kadagiti pamilyayo. Thank you and good evening. Maraming salamat, Ma'am Marites Valdez of Team Porchik. Ayun, oo. Dabay, sabi nila, napakalaking blessings daw siya dito sa Santa Cruz, itong mga celebrators natin. Sana maging blessings din po kayo sa Kandon. Alright. And our next lucky winner is another winner of 200 pesos. And the winner is Jamie Umanito. Jamie Umanito, are you here? Jamie Umanito on the count of 5, 1. Jamie po, Jamie. Meron po siya. 5 seconds lang po tayo. 1, meron siya naliligo. Umalis daw, umalis na. Nako, sayang naman. Alright. There you go, maswerte ang bata. Ika nga nila. Kaya naman ang maswerteng mananalo ng ating 200 pesos is Ivory. Si Ivory po, Ivory Mar. Ano may Mar po yung apelyido? Ivory Simar. Ivory po. Basta Ivory yung pangalan. That is pretty clear. Ivory ata to.
Ivory po. Ivory Simar. Anyone na siguro po malapit-lapit sa pangalan na yun? Wala siya? Alright, sige, bunot po tayo ng iba. Ayan na, nako. Mula sa kamay ng ating lead sex bomb. Alright. I love you already, madam. Alright. Our next winner is Anselmo Castro. Anselmo Castro, 5 seconds. Meron po siya, Anselmo. Kayo po si Anselmo, ma'am? Representative? Anselma. Ay, sorry po, ma'am. Anselma po pala. Sorry po. Alright, kayo pong nanalo ng ating 200 pesos. And of course, any message po for Ma'am Gina and Ma'am Rosie? Happy birthday, ating Gina and ating Rosie. More blessing. Tari mo, ba't parang may nangangati ba, ma'am? Ganun kayo ng ganun. Thank you so much, Ma'am Anselma. Alright, sayaw muna tayo. Huwag kayong mag-alala mga kaibigan. Huwag na huwag kayong aalis. Stay still. We still have our 500, 1,000 and another gold. 3 na lamang. Malay nyo kayong mag-uwi. This time, balse po muna tayo para medyo mas maganda naman yung transitioning natin. Ano? Alright, lahat po. Mabalin dito kapit-kapit. Ano? Balikatan style ko natin iti Ilocano. Pwede. Magbalse naman kayo, madam. Puro rock tayo eh. Balse naman. Alright, that's in the balse. Yan. Pwede na siyang tawaging balse patapok kasi medyo ano na tayo dito. Pwede na. I love again. Andiyan na yung mga dancers ulit natin, ha? Sina Sir Saturnino yung grupo po nila doon. Sir Saturnino, come on, let's go! Let's go! Yan. Yan, oo. Hindi talaga kayo marunong magbalsi, ma'am, ano? Bunga di mangga na kunipunan itipinas Mang ay yuwag na mang buybuyan Mang alino ang nga buyubuyan Taray ni Sir Piper na naman niya, oh. Ang galing mo, Sir, ha? Dalay mo sumirpat. Manong ay marirugan Darangidangan na tangkinan tumo ay makita Murayet di hadakaloonan Jak makatuturjak makaitnan at magturan daitan Paloobe tulaing yan dito'y unit ti puso Tasing sa tulaing tiin ka agikot Tablon mabigati adong arigat kendook Napangay ayuan ko ken kapa ng sipsipot Kalkalawit di mo ka di paida Taag sumadang to titulong mo kaniya Di mo tadatet na pangatong Din ka rin kaniya sara na yenday di ayat ko O naranyang abulan Un-unoy ko indingan Daitanas lakasilaw mo Di mo kat di paida O naranyang abulan Sangsangit ko indingan Tuy nasip yan ang lubong ko Inkang kasilawan Hapno dyan mayawawaan Nuin ka ng ipate Karim kaniyak nagibuse Samsa
Hello mahal, sa dintiayan mo kailiw ko, parang tarakop mo. Sabay ko ba na malagip mo, di at turong original nga bakit mo. Biyag ko, kanyan nga iliw ko, kabog na unday panawin di kaawan mo. Sabay ko ba kanaragsak tuti pamayan ka, tudumtik ni Jempo. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laidi, Mr. Galanto. hadita nakita. Sabay kumahayat ko tagsukli ka, kapno pabarwenta, diyayat anak erta. Jem, jem. Hello mahal, sa dintiayan mo kailiw ko, parang tarakop mo. Sabay kuma na malagip mo, di turo lugar na ayan mo. Biyag ko, aniyan nga iliw ko, gabot na unggay panawan di kaawan mo. Sabay kuma nanaragsak tuti bangwain ka, tudumdik di Jempo. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laidin, hadita nagkita. Sabay kumahayat ko tagsukli ka, tapno ka baruel ka, ihayat ang nagelta. Sabay kasumangkit ka. Bitin ba? Bitin? Ay, tuloy natin! Ituloy ba natin? Alright, maya-maya. Mag-rest muna kayo siyempre. Konting-konti lang kasi nga. Alright, because this time, abay siyempre, makakarinig tayo ng isang napakagandang tinig. And might as well a song coming from our very own, of course, our very own celebrator, one of our celebrator, Ma'am Rosie. At pwede pong sumayaw po yung mga guests po natin sa ano-ano kung sweet song po yan. Pwede pong sumabay ang lahat. And just to remind as well, everybody, wag na wag kayong aalis. Nadagdagan po ng 500 pesos ang ating raffle draw. Galing po kay Ma'am Venus and Sir Jeff Alabaso. Maya-maya po yan. Nadagdagan po, ulitin ko lamang, ng 500 pesos. So that means, 3 500 pesos, isang 1,000 at isang gold pa po ang ipamimigay natin. Kaya wag na wag kayong aalis. Alright, grabe, padami tayo ng padami yung mga papremyo natin, ha? So again, ulitin ko lamang po kung may gustong mag-request na siguro makipag-jump din po maya-maya kaunti together with, of course, with Sweet Blend Band. You are free na i-approach po kami dito or approach po natin personally ang ating Sweet Blend Band and ask him na kayo po ay mag-jam. Alright, so once again, ladies and gentlemen, let's give a resounding round of applause for Ma'am Rosie. Palakpakan naman po natin, mga kaibigan. Maraming salamat. Thank you, Mike.
to be. And one, of course, we're having this song from Ma'am Rosie. We'd like as well to ask our newlywed na mangyaring sumayaw din po dito. Just and of course, on February 12, we have of course witnessed a very special union of these two hearts. Sabayan niyo naman. At sa mga hindi po nakapagsabit nung kanilang kasal, pwede po ulit kayo magsabit. Kung nakapagbigay naman na, pwede namang i-doble natin para doble ang biyaya. Gusto niyo po ba ng trial para masundan? Ma'am Gina, simulan po ninyo. Ayan na sila. So again, yung mga hindi po nakapagbigay or kahit nakapagbigay po nung alaw ng kasal, again, sabi nga nila, the multi-casals begin. Grabe yung kanta, tabay ng saya. Yan! Iba pa na yung hatak ng kanta ni Ma'am Rosie, ha? We want more. Ma'am Rosie, si Ma'am Rosie po ay kakanta ng dalawang kanta. Hanggat hindi tumatayo lahat ng mga bisita, walang titigil sa kanta. Ayan pa! Alam ko naman. Saan ibigay mo na lahat mo po ng tanggalan? Naku! Ang saya. Sayaw din kaya tayo. Palakpakan po natin, Ma'am Rosie, and of course, Mr. and Mrs. Rapanan. Palakpakan din naman po natin. Grabe kayo, nakatagtag pa. One more, gusto niyo pa ng isa? Ang taas! Ma'am, isa pa, para kayong songbird. Grabe, isa pa? Oo, sandali lang. Para babalik si Ma'am. Pero this time, kailangan din natin ng isang eding performance galing mismo kay Ma'am Gina together with Ma'am Ruby Andao para mas maganda daw. Yes. Best friend goals to, ha? At may isa pa nga hamon mamaya, ha? Wag kayo, may isa pa. Alright.
Susunod, maya-maya malalaman natin kung sinong susunod. Alright, Ma'am Gina and lahat kayo, choir ulit kayo. Kanina dance, sex bomb kayo, ngayon choir ulit kayo. Ay, dance and sing ang tare nyo. Full, total performer pala itong mga to. Ang tare, may pa-scoring tayo. Yeah! Pasungatan tayo, apoy, teten tayo nga maidili. Alright. While preparing, raffle po muna tayo ng isang 500 pesos. Mula po, muli again, ito po ay mula kay Sir Jeff and Ma'am Binos Alabaso. Again, nandito po of course si Mama Binos. And of course, nandito po kanina, nakita ko po nandito kanina si Sir Jeff eh. So again, for 500 pesos while we are preparing, congratulations to Elia Lozano! Elia Lozano, 5 seconds. 1, 2, 3. Elia Lozano. 4. Meron po ba last call, Elia Lozano? Wala siya. 1. Sorry. Alright. Meron siya? Meron po? Ay, siya yun. Ay, congratulations po, Sir Elia humabol, ha? Alright. Elia Manzano po. Ay, Lozano po, sorry. Elia Lozano. Kayo po to, sir? Hindi po si sir. Sir naman. wala siya. Sorry po. Alright. So again, yung 500 muli, galing pa din po kay Ma'am Venus and Sir Jeff. Congratulations to another family member. Emmy Rakuya! Emmy Rakuya, tuwang-tuwang. Cancel dapat pag Rakuya yung nabubunod. Ayan, congratulations po, Ma'am Emmy. And of course, any message to our celebrators and also Ma'am Venus na din, since sa kanila po nanggaling ang ating premyo. Good evening, everyone. Ate Rosie Insan, happy birthday. I would like also to thank Ate Gina and his husband. Every time na they have their vacation here in the Philippines, they never forget my dad. Because Sir Roger is his best friend, and he always gives some gifts, and also for his maintenance. That's why we never forget her. Because my dad cannot walk anymore. That's why we never forget my dad every time they have their vacation. So we thank him a lot, and also Ate Gina. Thank you, Ate. You never forget my dad. And regards also to Sir Roger. And to my cousin Venus, thank you for the prize. And good evening, everyone. Thank you and happy Valentine's. Thank you so much, Ma'am Emmy Rakuya. Alam naman pa talaga natin kapag talaga may mga taong tumutulong, minsan talagang hirap, of course, to express how grateful we are to them. So again, and of course, with the goodness of the heart. Isa pa? Anong next? Hindi pwede, ma'am, kumanta kayo. Ano po? Dangerous? Ito mga to, nagpe-play safe tong mga to. Nagpe-play safe tong dalawang to Nagpe-play safe sila Oo. So again, pahabang naghahanda, huwag kayong mag-alala. Meron po kaming isang naka-reserve, siyempre. Asaan po si Ma'am Zona Rakuya? Asaan po si Ma'am Zona? Ma'am Zona? Chona, sorry, akala ko Jonah. Ma'am Chona Rakuya, asan po? Ma'am Chona, asan ka? Ma'am Chona? Alright, we'd like to ask Ma'am Chona, she's also going to render a song. Yes! Alright, sandali lamang po for a few minutes. Medyo naambon po ng kaunti. We need to secure as well yung mga gamit po din po kasi ng ating, ng ating band. So we need to secure as well. So sandali lamang po. Lipat na digigi gamit.
So again, ladies and gentlemen, we humbly ask, of course, for everyone's patience and understanding. Tulad po ng sabi namin kanina, kailangan lamang din po i-secure din po ang mga gamit. Pagka-secure din po natin, of course, lalong-lalo na po sa ating banda. It's quite, of course, mahirap po ang lalaban natin, And of course, let's count it as a blessing, syempre. Hindi pwedeng mawala yan. You know what? It's been a long time. Wala nung huli, pinag-aapi din, pinagbumula pa yung laeng. So again, let's count it as a blessing. Much as we count our celebrator, Ma'am Gina and Ma'am Rosie, a blessing to all of us. As for what I have heard earlier, not only to the family, but to the whole Santa Cruz. And lucky enough, ipahabot po ng kandun yun, I'll be the first beneficiary. Ginawang paayuda ng DSWD, I have up to... Taga-Kandon din po kayo, sir? Narbacan? Ay, nako, aabot pala ng Narbacan, ng blessing, oo. Parang piling ko, aabot sana ng Cavite kung hindi sila umalis, eh. Alright, paalala lang din po sa lahat, we still have 2 or 3 500 pesos. Ay, dalawa na lang po, dalawang 500 pesos, isang 1,001 gold pa pong ipagkakalob natin. So please, wag na wag po kayong... I guess pwede tayong magpa-raffle na lang muna, Alright, raffle natin for another 500 pesos. Alright, 2 500 pesos, 1 1,001 gold pa po tayo, wag kayong aalis. Alright, and our next winner of 500 pesos, walang iba kundi si, again, this is again from Ma'am Venus and Sir Jeff. Congratulations to Rona Gumtang. Rona Gumtang. Naandito pa ba? Rona Gumtang, 5 seconds, 5, 4, 3, 2. Last call, wala na daw po siya, umalis na. Alright, next. Naku, sayang tong mga to. Dapat nag-i-stay kayo. Sayang to. Alright, our next. Ay, naku naman. Gabi nyo talaga ito. Congratulations to Rhea, one of our dancer! Where's Rhea? Yes! Hindi ka man nag-split. May 500 ka naman. May effective yung pa nagtanabutob na tatay effective, Alright. Any message, our celebrator? Happy birthday po. Thank you po. Yun lang. Ayun na. Isang split naman. Kahit hindi nag-split, Alright. Alright. Alright, so iparaffle na po namin lahat yung 1,000 and yung gold din po natin. Ay, may 500 pa. May isang 500 pa, isang 1,000 at isang gold pa po tayo. Huwag kayong aalis. Naku, napakaswerte ng mga mananatili hanggang sa mga oras na ito. Only we will get a chance to win our 500, 1,000 and our gold. Congratulations. Again, for another 500 pesos, we have Ariana Fabro. Ariana Fabro, if you're still here, move forward. Ariana Fabro, 5 seconds. 1, 2, 3, 4. Ariana Fabro, last call. And 5, sorry. Nako, sayang naman. Wala po. Meron si Ariana? Ayun siya. Ay, naku, yung anak ko pala ito. Yung anak kong singer, pero hindi dancer. Oo. Ayun. Naku, anak, nanalo ka ng 500. Grabe. Napakaswerte talaga ng anak kong. Asan yung 500? Asan yung 500 natin? Ayun na, andito po. Alright, 500. Ayun! Congratulations, anak. Nako, ibigay mo kay mama, ha? Balon mo nolones. Ayun. Alright, for our 1,000 pesos, mismo galing na po yan kay Ma'am Zina. And the winner is... Congratulations to... Janet Gutgutaw. Janet Gutgutaw, are you here? Are you still here? 5 seconds. 1, 2. Wala na daw sa umuwi na daw. Yes, kayo po ulit ang bubunod kasi 1,000 yun doon. Pahabol ko nga po yung pangalan ko. Alright, and here's the moment of truth. Kayo pong magbabasa, ma'am. Congratulations to... From the family of Callejo, Paul. 5, 4, 3, 2, 1.
Pinagsiuwian na. My God. From the Department of Education, Luz Escalona. Wala na din. My God. Another